Hello guys, welcome to my YouTube channel. Good radio mode. Please like, dito kami ngayon guys sa palengke. Public market ng mga pamilya guys. Dami po guys. Jabo, 20! Opo. Gusto kong bumili guys. And guys, dahil sa paghahanda po ng New Year, ito po guys, sagtakan ng madaming tao na bibili. Dahil sa New Year countdown guys, madaming bumibili mga prutas. Sabi nga po nila, ang bilog ay parang pampaswerte. And guys, mga saging. Kaya kami nandito ngayon. Kaya bumibili din kami ng pampaswerte guys. Ayan. So, ano mga pagkano to ate? 25. Sige lang po. Sir, hindi ka Ay, hindi ka. Sira. Hindi ka lang iba, sir. Palit mo ang iba. Ito. Yan mo ano di may ti ano na. Pati di variety nat kita Di man di alam di Sherlyn. Di dulu. Di dulu. Di ni. Pili lang ba? Pati. Teka lang. Syakon. 25, ma'am. Teka lang. Dito, ma'am. Ito. Kilam nila. Dito ito ko na. Magarbo yung ano niya. Ayan guys. Kaya Ramon din. 20 te. Thank you. Kaya hindi tayo ulit. Kaya ang daming mga tao guys. Kung bumibili. 20 pesos. Yung? Sadya. Apple. Yung grapes. Iwili tayo ng grapes. Ayan. Alright. Mahal pala. Kala ko 50. Ayan, titingin tayo ng iba dito guys. Mahal ang presyo. Ayan, cute. Kuha ka dito eh. Grapes. 120, ma'am. Grapes. Dua data orange. Dalawa din yan. Parehas nito? Apple? Parehas yung apple at saka orange. O, yan, sa dudwada. Pabalot mo na. Yun. Dagdagan mo lang isa kuya para 50. Tapos 25 lang. Mana? 75. Ito. Nasa YouTube po tayo. Sa countdown natin na 2020. Okay. Mapapanood nyo po yung channel ko. Grapes? Mahal yata ng grapes. Magkano ano ng grapes mo? Yan, malilit. 30 pesos to 1/4. Yan na lang. 1/4 mo na. Yan, konti mo. 5 mo. Diba? 30? Oo, yun na. Yan lang. Yan, kunin mo na yan. Thank you.
Iwat na naman po kami guys. Ayan guys, madami. Yan. Strawberry. Para mabaling pa sa tilis. Makamangan na siya. Ito. Magkano isa nito? Anong peras, be? 25. Bibili kami ng dalawa guys. Ito na lang ating. Yan. Kamalat grapes. Thank you. Ayan guys, ang dami ng mga tao. Puti grapes na. Grapes, kuya. Kaya punta tayo na lang sa Bora. Happy New Year! Ay, sorry. Magkano per ano nito? One fourth. One fourth. One fourth lang. Magkano ano? Isang kilo? Isang kilo? 300. Ah, one fourth lang yun. Yung may ano, yung dapat buo. Yan, yan. Tinukwat ni supot mo, te. Yan guys. Ano pa yun? Gatapin sa balilay. Magkano kaya ano, Fuji mo? 22. Isa lang. 40 na pa may 40, sige. Kit-kit. Ay, ano. 15. Ay, akin na lang yan. Tipon talaga. Yan mo lang, pag ano ko lang yan. Ang display ko lang naman. Sige. Lipat na naman kami guys. Magsaan guys kayo. Mga protas nila. Ha? Mga protas nila. Ha? Yan? Ano nga? Piraso nila. Ano nga piraso nila? Kailangan man. Mano nga ano? Mano nga bayaran dito? Lagi naman dumanon. Alima. Dua.
talo, upat, lima, inem. Tiga pa yung upat. Meron na sa inyo. Meron na. Yan, nakarami. Ay, ano? Ito. Merry Christmas! Happy New Year! Tigil ka siya. Ataw, saya! Kunin mo na! Okay guys, sumahong dito na. Ilipat kami guys sa mga iba. Dahil pala parehas yung prutas nandito. Yun na. Oreo strawberry ba? Ah? Ako nakala kasi na. Guys, Chico. Kiwi? Chico. Kamatis eh. Tapos, $115. Itinya 120 lang tayo tadi. Ayan guys, tiksaan ng mga tao. Dapay mesa lang yan. Melon nga dapat dadaloon. Ang analoon giga eh. Awan, jaje pa dito. Tapi kayong sab-saba ni ako. Ito naman. Get.
150 latan, sir. Malakan, sir. 550 latan, sir. Half kilo. Yan lang. Kita. Eh, tsaka mo, guys. 75 mo latan, sir. Thank you, sir. Thank you. Sa pagkilon. 150 latan, madam. Yan, ayan ang rekado. Ang analuom, okay na yan. Diyan pagkataan natin yan, rekado.